may baby na po ako. 1-year-old lang po noong February. Hindi nakilala ng tatay. Kasi ayokong ipakilala. Tinry ko po talagang kausapin yung lalaki. Chinat ko siya, sabi ko. May nabuo. Ginanong ko lang siya, no, yung nabuo, ganyan-ganyan. Tapos, tinanggi niya po na hindi akin yan. Sabi ko, ano yan? Dun sa katropa rin daw po niya. Yung inuwi ko po dito sa bahay nun. Sabi, hindi akin yan. Ano, ganyan-ganyan. Palag mo yan, gumaganon. Ngayon, wala na siyang access sa buhay ko. Tinry ko lang naman po siyang i-reach out kasi hindi na sa akin kundi karapatan na lang ng bata. Okay. Opo. Shai, kasi di ba na-mention mo kanina na yung tatay Opo. mismo ng bata na sinabihan mo na nabuntis ka niya, paano niya nasabi na hindi sa akin yan? Meron ba na naganap din sa inyo ng sobrang lapit na date doon sa katropa niya or wala? Kasi po 1 week apart lang po yung pagitan nilang dalawa po nun. May kasi pumasok to yung tatay na Ayo. Tapos April po yung inuwi ko po dito na sa bahay, which is yung tropa niya. Yun po yung ano ko. Pero alam ko po siya ang tatay. Pero yun nga po, hindi ko na lang po talaga pinaglaban na So, eto bang parang siguro mo? Nag-counting ka ng menstruation mo? Ganun Opo. ba yung computation mo sa utak mo? Kaya na-figure out mo na ito yung ama ng batang dinadala ko? Opo, at saka po 1 week po yung pagitan ng pagkakilala ko dun sa lalaki. Pero yun nangyari po, months na po. Agad-agad ba may nangyari sa inyo after? Wala po. Wala naman po. Wala. Gano'ng katagal? Opo. Siguro kalagitnaan po ng buwan. 2 weeks lang, tama? Siguro po, opo. Yes, gets na natin. Kaya nasasabi nito ni Guy, nung lalaki na tatay nung anak, kasi magkadugtong lang o Magkadikit halos. magkadikit halos yung pangyayari. No judgment naman No about dun judgment sa to. decisions mo. Nililinaw lang natin Oo. para kasi hindi magulo yung storya, kalat-kalat eh. Oo. Hindi, tsaka para tinutulungan ka din namin na maibigay yung tamang impormasyon. Kasi kanina rin ang daming mga impormasyon na kumalat na hindi ko alam din kung paano ko din isusunod-sunod eh. Yes. Kumbaga kalat-kalat nga yung yung information na binibigay mo sa amin. At para din ma-express natin yung talagang tunay mong nararamdaman, diba? Kami naman dito ay nakikinig lang din at nire-reiterate lang namin kung ano yung mga sinasabi mo din para mas matulungan ka din ma-express kung ano yung gusto mo ikwento sa amin. Tama. Anyway, Chay, okay ka pa ba? Opo. Tuloy natin? Tuloy natin. Ano lang po ako. Sige. So First what time if to. tawagan First ka na time lang? to. Kung gagana na yung number. Sige, Ayan, sige. Gumana ko yung number, baka. Hello, sir? Hello po, bakit? Hi po, sir. Magandang gabi po sa inyo. Opo. Napatawag po kami sa inyo, sir. Kasi meron pong tumawag sa aming babae. Tago po natin siya sa pangalang Chay. Si Chay po, sir, ay meron pong gustong mensaheng ipahatid po sa inyo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.